Hello, welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. May hapon ug maayong gabi ug maayong udto kaniyong tanan. For today's vlog, hello, welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. May hapon ug maayong gabi ug maayong udto kaniyong tanan. For today's vlog, magluto tayong macaroni with chicken. So, ang tawag dito sopas mga iring-bang. Ito lang yung ulam ko for today, and happy Easter Sunday to everyone, no? So, for today, samahan niyo ako sa kitchen natin, mga iring-bang. So, tara na. Natin mga iring ang ating lotong bahay na vevang na hog sa pang-fang. So ito na, kunti na lang. Kunti na lang siya mga iring. Lagyan natin ng evaporated. No? Mga iring. So masarap to lagyan ng gatas. Pang ano to, pang palasa mga iring. Sana hindi ko siya matamis. Kasi mag-evaporated na matamis. Ang sarap. Yummy! Mga iling banban, lagay na natin dito. Para ano siya, creamy. Ayan. So, ubos natin itong gatas para bongga ang show, mga iling banbanon. Ayan. Very creamy na siya. So, tikman natin mga iling kung anong lasa. Sarap. Ang sarap talaga magluto kung mga iring banban. So, antay natin konti para samahan ninyo ako kumain ng sopas. Hey! Natin ng repolyo, no? The last ingredients, my friend. So, gasan muna natin to para off muna natin para lamig siya mga iring. Ito ang pinakalas kong ingredients mga iring. Ayan. So, lagay na natin. Ay, nahulog. Ayan. So, lagyan natin konting tubig mga iring kasi masyado siyang ano.
Ayan, very colorful na siya mga iring. So, tingnan natin mga iring. Kain na po tayo mga iring banbanon. Masarap ang aking luto na sopas. Ayan. Pa tayo mga iring. Tikman natin kung ano ang lasa ng sopas ni iring banbanon. Ayan. So masarap to mga iring. Bawal magbaboy. Tikman natin. Ang sarap. Ang lasa ng gatas. Kain po tayo mga dyan. Ang ating mga viewers at mga subscribers, mga followers nato, no? Kaon mo diha. And happy Easter to everyone. Ang sarap. Ang sarap mga iling. Masarap na sulbad ng ating kain. Mega love shout out ko sa akong Mama Inday nga naas pagsabungan. Baha subdivision ang atong mga silingan diha, atong mga legit friends, atong mga organic friends, atong mga igsuon ug uban pa atong mga paugmangko na diha, no? Always take care mong mga chikiting. Atong mga organic friends sa Macau, no? Hong Kong, Canada, and everywhere. No, dahan kita mga friends sa USA. Sulbad na atong kaon mga iring. No need na mag-rice kay pasta man eh. Lamig ka siya mga iring. Lamig ka mga iring. Init kayo eh. Nabusog na ko mga iring.
Ano kayo? Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar, mga iling banbangon, punos ka sakit o punos ka lipay. Ichikam, ilaglag natin. Shalala, bye-bye. Thank you so much everyone and take care and God bless. Bye!